Ito yung update dun sa binili natin na banana na variegated. Variegated banana, it is called Musa. Musa, yung variegated na ornamental plants na pang decoration. Ito yung binili natin sa Horti Filipina the last time we went sa Cebu City, sa seaside. Sa SM Seaside tayo pumunta. At ito na yung pinakamalaki. Tingnan natin anong nangyari. Nabuhay ba? Ay, meron. Buhay! Meron, Roots. Buhay siya, guys. Buhay. Maganda naman ang ano niya, roots niya. Tingnan mo. Buhay siya. Buhay, Akala ko kanina namatay. Buhay siya. Oh, ang daming roots na buhay. Oh, see that? Tutuloy siguro ang dulo niyan. Ito siguro. Tanggalin natin yung bark niya. Tingnan natin. Kung anong nangyari sa kanya. Natandaan niyo yung pagpunta namin noon sa Horti Filipina na plant show. Itong nakaraan lang doon sa SMC side. Ito yung binili namin. Oh my God. Meron siyang Putulin mo na. may worm. Oo. Pinutol ko na lang. Like that. At i-repat na natin. Wala pa siya sapat, guys, kasi ito ang advice nung binilhan namin. Ilagay muna siya dito at na-incubate siya dyan. Awa naman ng Diyos ay buhay naman. Tanggalin lang natin tong bark niya na medyo hindi maganda dahil magkakalat ng ano to. Magkakalat ng lagim. Tanggalin natin. Ayay, salamat na buhay. Yehey! I-replant natin to. I-repat. Okay? Buhay! Ay, cut down natin. Magsalita ka. Cut mo natin. yan. Ito. Kasi, yan. Kasi parang bulok pa eh. Oh. Oh, ayan. Huwag natin paulanan yan kasi baka mabasa ulit. Ay, naku. Lagyan mo ng ano, ng gano'n yung ano ba tawag doon? Ayan, okay na. Lagyan mo siya ng ano. Mamaya, pinakita ko lang, update lang naman to eh. Mamaya, i-repat natin yan. Tapos yung pangalawa ay ito. Yun kasi ang pinakamalaki kaya pinakita ko. Ito yung pinakamahal sa kanilang lahat dahil ito yung pinakamalaki and then ito yung pwedeng makain ang fruits na galing dito sa variegated banana na ito. Ito naman ay yung variegated na talaga na white marbleized na hindi makain ang bunga. Ito yung Musa na di makain ang bunga. Musa, how do you call it? Ayan guys, at naku, ang tagal nga namin nagtawaran kasi dahil ito ibigay niya 7,000 pesos. Naku, mahal sabi namin. Kaya, naku, anong nangyari na? Ouch. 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 Mamaya ayusin natin. Ayan, nabuhay naman. Buhay naman silang lahat. Wala namang namatay. Ayos lang. Pero i-replant na natin. It's time for them to be placed in a bigger pot. Ayusin natin. Ang importante nakita natin na buhay silang lahat. Tingnan natin ang looks nito. Kasi ano sila eh. Temporary lang kasi ito eh. Wow! Ang daming roots ha. Oh, look at this. Oh, buhay na buhay siya. Very good. Oh. See? Buhay siya. Okay. I-repat natin. Marami siyang roots. Visible na dyan sa labas. And then this one. Ito na yung pinakamaliit nila. Na hindi accepted ito kasi pinakamaliit ito pero ito yung free. Binigay niyang regalo. Kasi ito nga, malaki-laki rin na gastos namin dun sa shop nila, sabi namin kaya binigyan kami.
Oh, maganda rin to. Dito lumusot. Tingnan mo nga naman itong tanim ano. Lumusot na siya dyan. Kasi ayaw niyang mag-disturb doon. Tingnan mo. May roots na siya eh. Oh. Ang daming roots ha. Oh. Buhay na buhay. Buhay na buhay siya. Very good. And what will we do now is to... Ano ba? Putulin naman eh. Putulin namin na ito. Putol na no? Buhay ito. Bakit ganun? Paano yun? Hindi mo pwedeng itanim mo. Baka itanim mo yan, pwede rin yan. Anak niya yata. Subukan mo kaya mag-parotsin mo yan, pwede kaya? Teka. Teka lang. Umubo siya eh. Ayan, ganyan. May sanga na siya. Buhay eh. Alam na ang putulin ko. Oo. Sanga. Nagsanga na siya. Oo. What will I do is to putol this kasi naka-disturb na to. Okay. Sayang no? Oo. Tingnan mo naman no? Variegated. Kaya lang nabali. Ganon. Ayan. Okay na okay siya. So, naipakita ko sa inyo, in-update ko lang kayo kung anong nangyari kung nabuhay pa. Buhay po silang lahat. Lahat po na nabili naman natin, nabubuhay. Ang pagtatanim kasi, lalo na kung yung... Ito kasi galing sa Thailand. Eh, siyempre, iba ang temperature doon. Ayan, buhay na buhay po yung bigay. Ang ganda. Yes, lalaki ka rin. Okay. Pagka naripat na ito, papakita ko rin sa inyo. Hindi ko na ipakita lahat dahil mahaba na. Ito ang importante nito. Ilagay ko sa malaki. Tama na itong ano niyan to. Oh, galing. Okay, na-update ko na naman kayo. See you on the next video. Okay, good news. Buhay po lahat ang binili natin. Buhay na buhay, alive na alive, like us. Okay, buhay na buhay. Thank you, bye-bye. See you.